Hi guys, welcome back to my channel, and for today I'm going to do a makeup look. Hindi ko pa alam kung anong look yung gagawin ko, pero let's see kung anong magagawa ko. So walang kuryente guys, and naka-jersey lang ako, nasarap ako yun lang bintana. So without further ado, let's get started. So ang first na gagawin ko guys is mag-moisturize muna ako using this Myra moisturizer. So, August pa yung pasokan namin guys. Katatapos lang ng klase namin last week. Pero yung mga kapatid ko papasok na sila next week. So, the next thing is primer. I'm going to use this No Shine Mattifier from Peak FX. Foundation, and gagamitin ko to yung Maybelline Super Stay Better Skin. This is in the shade 90 Warm Honey. I'm going to use one pump, 3/4 lang pala, and haluan ko ng konting Fit Me na medyo dark yung Super Stay sa akin. Mix ko lang muna dito. Ito ko using this sponge from Liquid. Once ito tatanggal ko rin yung agad kasi yung Super Stay is matcha and dry yung formula. So, yung gagamitin kong concealer is yung concealer na nasa BB cream. Ito. Kasi, hindi ko mahanap yung Fit Me concealer ko. Don't use my fingers na lang. Before tayo mag-proceed sa eyeshadow guys, gagawin ko muna yung kilay ko para mas maganda maglagay ng eyeshadow pag may eyebrows na. So gagawin, yung ko kung ano to, nabibili lang to dyan sa, pero nabibili ganito sa palengke. Before pala natin gawin yung eyeshadow, siset ko muna yung face ko para hindi mag-crease. So, gagamit lang ako ng Johnson's Baby Powder.
cherry. Color cherry. Before pala ng grease, maglalagay muna pa ng Carmex lip balm. Ang init guys, sobra. So, lalagyan ko muna ng concealer. Para i-set. Ay, i-prime yung lips natin. Pag ako nag-makeup guys, hindi ko na kino-conceal yung eyebrows ko kasi ayoko nang pakak. As in, napakak. So, I'm going to take pala this color. Peach. Yung kulay niya. Para iset lang yung lids natin. So, I'm na-set na natin. And then, going to take this shade, yung orange. Yung pagka-orange siya. So, ayan, nalagay na natin yung orange. And then, let's proceed dito sa red. Itong red. Same version lang guys. Tatap ko lang. Ipo-focus ko siya dito sa outer corner. So, ayan. Okay na yan guys. And magka-cut crease tayo. So, as ito rin yung gagamitin kong concealer guys kasi maganda yung coverage nito. Medyo full. Pero ako ayokong i-full kasi medyo mabigat na siya sa ano. So, yung gagawin ko, maglalagay ako ng concealer and then tataas ko yung ano, bababa ko yung mata ko and then magkakaroon siya ng mark kung saan hanggang saan yung concealer. So, ganyan yung shape niya guys. Gagawin ko lang sa kabila and I'll be back. So, ayun guys, natapos ko na yung cut crease. Napalaki na. Sobrang laki ng black bag na guys. Kanina ang ganda na to. Tapos, napakapalan ko dito. Tapos, yun, nagtagan ko hanggang kumapal na siya ng ganyan. So, isaset ko yan with powder. Yung Johnson's powder. Para ano, hindi mag-crease. So, ayan na guys. And then, gamit ako ng gagamitin ko itong Showbill Makeup Terracotta Blusher. And ito yung gagamitin ko. Ayan. Hindi siya kasi blush para sa akin. Mas more on highlighter siya kasi sobrang shimmer niya guys. Yun ang init-init na. So, kukunin ko lang yung ginamit kong pang-cut crease. And yun din yung gagamitin ko. Ang ganda to guys. Pang highlighter. I do not suggest this for blush. I'll try na gamitin yung fingers ko.
nilagay ko na yung highlighter and kukunin ko ulit ito. I-dip ko lang siya ng as in 1 dip lang sa red. Dito tap ko. Tapos i-blend out ko lang yung harsh lines. So, ayun guys, okay na siya. And ika-curl ko lang itong lashes ko and magmamascara rin ako and I'll be right back. So, tapos na yung mascara ko guys and then mag-blush ko, mag-contour and blush saka highlighter na ako. So, yung gagamitin kong contour or bronzer guys is ito. This is from Bleach London. And then mag-blush tayo guys. I'm going to use the same brush but on the other side. So I'm going to use this Wet n Wild guys. Ito yung old packaging pa guys. This is the color icon in the shade. Na-erase na kasi yung shade niya guys kasi matagal na to. December pa to sa akin. Diba? Kailan din naman yung nangyari sa kanya. Dinadala ko kasi ito sa school. Basta ito yung shade niya guys. Rosy pink na lang. Pigmented to guys. And yung gagawin ko namang highlighter guys is ito yung Maybelline Master Blush. Ito yung gagamitin ko as highlighter. So kukunin ko tong fluffy brush. Ganyan siya. Ayoko magamit ng fan brush guys pag highlighter. Iwan ko. Ito sa Cupid's Bow guys. And lastly guys, ang gagamitin kong lipstick is this Filipiniana from Pfizer FS Cosmetics in the shade Maria Clara.